Hi guys! For today's video, samahan niyo akong magluto ng adobong pabo. Maraming ang paraan at may kanya-kanya tayong bersyon kung paano natin niluluto ang adobo. Importante, hindi nawawala ang pagka-Pinoy ng recipe kasi atin yan. Agad-agad na nga akong naggisa ng bawang sibuyas at sinama ko na rin yung karne ng pabo. Pagkagisa nga ng karne, tinimplahan ko na ito ng toyo, suka, pamintang buo at dahon ng laurel. Soy sauce, vinegar, pamintang buo, with yung ating dahon ng laurel. Tinimplahan ko na din pala ito ng brown sugar, patatas, at pineapple chunks. Sugar. Yan. And then at the same time, ilalagay ko na rin yung ating potato and yung ating pineapple chunks or pineapple tidbits. So, isasama ko yung sabaw niya, guys. Ayan. So, ayan. And then, isisimmer lang natin siya ulit. Ayan na, guys! Luto na ang ating adobong pabo. Hanggang sa muli, ciao!